So yun mga ka-let's go, welcome back sa aking YouTube channel. And kung bago ka pa lang sa channel ko, please click like and subscribe and hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga videos and tutorial na gagawin ko. Woo! So yun mga ka-let's go, sensya na kasi wala tayong vlog. So kanina, nanonood ako ng mga nagpapalipad ng Saranggola. So meron ako nakita kanina na nakakaiba. And sana gustuhan niyo yung na-videohan ko na to na footage. Saranggolang ano siya, eroplano guys. Ayan, tama kayo nang narinig, eroplano. So naparami ata yung sa kanya na pasahero. So meron tayong nakuhang video kanina guys, kaninang tanghali. Nanonood tayo ng mga nagpapalipad ng Saranggola. Tapos meron ako na videohan guys. So hindi ko ina-expect yung video ko na to. May na-video ako na nag-plane crash. Paano masabi? Tingnan nyo na lang to. Hindi na rin ako nakapag-vlog kanina. So sana ma-enjoy yung vlog na to. Without further ado, let's go. Tara, panoodin na natin. So next na lang tayo mag-shoutout guys. Enjoy watching. Can you move it along? I'm all out of time cards. Tuwa yan, ano? Wow! Yan ang maganda sa Saranggola, oh. Aha! Oh no! Tumas pa. Tumas pa rin yung aeroplano yun, oh. Wow! Saranggolang LC. Nawala ng gasolina yung eroplano. Gago! Bis kayo ba? Pepe! Tira! Angas! Paano kaya gumawa ng ganyan? Bis kayo ba? Pepe! Tira! Tira! Angas! Paano kaya gumawa ng ganyan? Hindi pa rin nababa. Yeah. Yeah. Bis kayo ba? Pepe! Yun, nag-tricks na naman. Angas. Diretso na yan. Diretso na yan pare. Ay! Ayaw. Laglag na. Boy, tumas pa rin eh. Aba, sasabitan mo pa kami papagayaw. Tama na. Iya, mananabit yan. Wow! Ay, patay! Sasabit yan dyan. Oh no! Iya! Di patay! Ari na eh! Yan na, patay! Sabay! Patay! Lagout! Lagout! Oh! Guys, yun yung papagaya namin, oh. Isda. Baka kasi manabit yung Saranggola, oh. Kawawa yung papagaya namin. Aeroplano guys, oh. Ulit mo naman. Yan guys, yung maraming sakay na pasaero.
Maraming sakay na pasahero, mga nanabit. Ang eroplanong ito. Ayun na naman, patay na naman. Yan na naman. Kawawa, mapuputol yung amin. Yan na, patay. Wow! Nalakas na sumba. Guys, narinig yung hugong ng tansi. Ayan yung saranggola. Oh no! Ayan yung tansi. Nilagay ng plastic. Ayan yung tansi natin. Ayan. Ayan na, tumaas na guys. Tansihin natin. Ayan. Hindi tayo marunong yan. Sa mga tansi, yung mga saranggolang malalaki. Yung mga kapalipad natin yan. Panoodin nyo na lang yung vlog nila. Sa atin yung gawan ting-ting lang. Yan, kung hindi nyo gusto yung saranggola content ko. Yun o. Yun na guys. Yun o. May mga saranggola dyan na katabi natin. Papakita ko sa inyo yung kaninang nag-ikot-ikot. Muntik nang sabitan yung saranggola natin. Mga tropa natin to. Check, 5:30 na ng hapon guys. Lumilipad pa rin yung aeroplano na yun, no? Kanina hindi natin nalaman kung bakit nagkaganon siya, bakit umikot-ikot parang LC, pero ngayon okay na ulit yung lipad niya. Hindi na ulit siya nagloko. Tinandayo niyan guys. Abangan natin kapag ma-arbor natin yung saranggola na yan. Ipapakita ko siya sa vlog at papaliparin natin. Titingnan natin kung ano yung itsura niya. Medyo malayo yung bahay ng may-ari niyan, pero pupuntahan natin guys. Yan.